Hello mga kamusika, welcome back ulit sa ating channel at andito ako ngayon sa aming maliit na tindahan. Sobrang busy ko guys, maraming tugtugan, marami akong inaaral na kanta guys. So nagsusulat ako ng chords. Kaya ngayon naisipan kong gawa ng video about kung paano kukunin yung chords ng isang kanta, yung standard chords guys. Pinapatugtog ko muna yung standard guys na gusto kong pag-aralan. Kukunin ko yung standard chords niya guys. Or kung ano yung chords niya mismo, no? Tapos yung intro niya, kung paano ko makuha guys yung chords at intro, ano yung adlib, yung mga ganun. Ituturo ko sa inyo yung technique ko guys, ano, paano madaling makuha guys, ano. So una guys, pinapatugtog ko siya, no? So para walang copyright. Gaya nito, isa ito pag-aaralan ko yung kirot, ano, sino kumanta nito? Si Juana Cosme. Yung kanta niyang kirot. So kukunin ko yung chords, pinapag-aralan sa akin na aking singer, ano. Ipi-play ko siya guys, ano. Kukunin ko yung melody ng intro guys, ano, para makuha ko yung chords. Kukunin ko yung melody ng intro. Okay? So ayan guys, ano, wala akong tripod na gamit, kamay lang, ano. So patutugtugin ko yung kirot, ano, yung intro kukunin ko para makuha ko yung scale niya at para makuha ko na din yung chords niya guys, ano. Ayun, so kukunin ko muna sa yung melody ng intro niya. So white ito guys, ano, nakuha ko siya sa white. Ibig sabihin pwede siyang C or pwede siyang minor, pwedeng G. Kaso yung G meron siyang F sharp, ano. Tingnan natin kung sa G nga siya or sa C. Ayun, may pataas. So ayan, i-play pa natin guys, ano. Sa G nga siya guys, ano, nakuha ko na, ano. Madali na lang yung chords niya kasi kabisado ko naman yung G. Tugtugin ko yung kanta. Paulit-ulit lang naman. D. E minor. C. G. D. So G, D, E minor, C guys, ano, ang sa unang verse. So kung itutuloy natin, sana walang copyright. May tutuloy natin. Putol-putol lang siguro, wala namang copyright. Okay, yung chorus. G pa rin. Ang kiro sa kiro. D. Okay, so inaiba guys, ano, yung sa chorus. G. G. G, D, C. So kanina E minor, C, ano, ngayon C. Tapos G, D. Okay. So sa una guys, sa verse, unang verse, G, D, E minor, C.
So ngayon, chorus na yung napakinggan natin na yung kirot. G. Ang kirot. D. C. Tapos mag-G. Okay, mag-G muna bago mag-D, ano? Tapos ulit. Okay, so yun yung chorus niya. Play pa natin. Okay. So, yun guys, ano? Tama nga ang chorus ko. Tapos C. So, yun guys, ano? Magkaiba yung verse tsaka chorus. Ngayon, ang alam ko dito may pataas to, ano? Hanapin natin. So ayun guys, ano, pinakinggan ko siya, may pataas siya guys, ano, from G, D, okay, G ang chorus na. Pagpunta natin sa D, tataas siya, ano, tataas tayo ng half muna, ano, ano to, D, sharp, yung sa likod kasi guys, ng pang-open ng G is D. Ngayon, pag tumaas ka dyan guys, nasa D ka, tatakbo ka ng half note guys, ano? Tapos ngayon, yukunin mo naman yung G. Kasi papasok ka sa G. Dapat, pag di mo, diba, papasok ka sa G. Ngayon, kung tamas ka dito ng half note, dito sa G, tataas ka din, ano? Mag-G sharp ka. So, yun yung technique sa pag magtataas na ng chords guys, ano? So, pakinggan natin. Ayan. G sharp. Tumaas siya guys, ano, from D. Papasok tayo ng D sharp papuntang G sharp. Okay, so come on. Okay, G sharp, D sharp. Tapos G sharp. Diba sinasagot. So, F minor. Tapos, C sharp. Balik tayo sa G sharp. Okay guys, so, kukunin ko na naman guys yung family chords ng G sharp guys, ano, para makuha ko yung chords niya, ano. Pero madali lang naman kasi puro sharp lang naman. Ang gagawin mo, isi-sharp mo lang yung G, D, E minor, C. Parang ganun lang ang mangyayari. Ano? Isi-sharp mo lang yon. So, ang nangyari, G sharp. Tapos, yung D is magiging D sharp, ano? Or E flat. Tapos, yung E minor. Sana E minor, sharp natin is magiging F minor, okay? Kasi ito yung E, magiging F minor. Tapos, C. Ang C natin ay magiging C sharp. So, yun. Tinaas natin kasi ng 1 fret, ano? Or 1 fret, half note. Tumaas tayo lahat ng half note. So, nakuha ko pa rin pataas, guys, ano? Alright, guys. So, hanapin natin yung unang luha, ano? Ni Bern Marsan. So, kailangan ko kunin yung ano niya. Pakinggan natin, ano, kung ano yung intro niya. Gusto kong malaman yung intro kasi kadalasan sa intro pa lang, guys, nakukuha ko na yung chords niya, guys, ano. So, pakinggan natin yung intro niya, ano. Unang luha ni Bern Marsan. So, madalas ko tong mapanood sa, ano. Pero ngayon ko lang pinag-aralan kasi ngayon lang may nag-request na kakantahin niya sa tutugtugan namin, guys. Okay, so pag-aralan ko daw. So, wala akong idea sa chords, guys, at sa tono. Hindi ko pa kabisado, guys. Ano, ito, play natin. Kukunin ko yung chords. So, ayun, guys. Ano, napakinggan ko na.
Ito, nakuha ko agad guys, ano, E. Ayun. Ito guys, ano, kukunin ko yung ano, kung anong scale to, ano. So, ito guys. Parang A. So, parang sa A siya guys, ano? Ah. So, alam ko na guys, ano, kung ano, kasi nakuha, parang nakuha ko siya sa A. So, alam ko na yung tatakbuhan ng intro niya guys, ano, ng lead. So, dyan lang, ano, kaya madali. Parang ganito yung lead niya guys, ano. Pakinggan natin na ulitin ko. Sabayan ko guys. Parang ginamitan lang guys ng pitch bend, no? Damn, parang ito lang, dalawa. So, pero pwede rin ganito. Okay, pakinggan ulit natin, ano? Okay. Ikunin natin sa iyong chords niya, no? Ano? May tipula. May tipula. Okay. So, alright guys. May bumili ulit, ano? So, ngayon kunin natin yung chords, ano? Nitong unang luha. Luha. Bagsak dito. Ikaw ang una kong ano yung lyrics na kilala. Okay. D. Tapos E. Ikaw ang una kong minahal. So, tatlong chords lang to guys, ano. Pinakinggan ko siya, tatlong chords lang. A, D, tsaka E. So, yun lang guys, ano. Hindi ko na ipiplay kasi, shortcut ko na kasi, baka magka-copyright tayo guys, ano. At least nakuha ko na yung intro, kung paano mag-intro, tsaka yung chords niya guys, ano. So ayun guys, ano, nakuha ko na yung intro. Pag-aaralan ko na lang kung ano yung beat na gagamitin ko tsaka yung voice, ano. So ito, try natin i-play. Ballad, hanapin ko yung ballad. Ito ang gamit ko sa mga love songs, ano. 74 lang natin ang beat. Ayun yung chords A. Alright guys, so pinakinggan ko siya ulit, then paulit-ulit lang naman yung chords niya, tatlong chords lang, A, D, tsaka E. Yun lang, paulit-ulit. Ang importante guys sa akin yung intro, ano, pag nagtutugtog ako, importante sa akin yung intro, then pag nakapa ko na siya, makukuha ko na kung anong chords ang ginamit guys, ano. Tapos, dahil sa scale, nandun na yung family chords, makukuha ko na yung chords ng kanta, yung mga kasama niyang chords. At the same time, madali na sa akin yung melody niya kasi sa scale ko na siya kakapain guys. So, yun yung sekreto ko bakit madali ko siyang makuha ang chords, ano.
So, yun lang guys, masyado nang mahaba ang ating video, ano. So, sana na-gets nyo yung tinuturo ko guys, ano. So, maraming salamat at marami kaming tugtugan ngayon. Pasensya na, ngayon lang ulit nakapag-upload. Alright, mga kamusiga.